Tara, let's make low-carb shawarma. Una natin gawin yung sauce. Nag-fry lang ako ng garlic, pepper, and oregano. Pag lumabas na aroma, lagyan ng water para mag-cool down. Pag medyo warm na, lagyan mo na Himalayan salt and mayo. And that's it for the sauce. Then set it aside na lang. Gawin naman natin yung chicken. Nag-season lang ako ng pan. Tapos tinanggal ko yung oil. Pinagmantika ko lang yung skin ng chicken. Lagay ko na yung meat, garlic and onion. Tapos yung tomato. Stir-fry mo lang saglit. Lagay naman tayo ng pepper, oregano, and paprika. Ang ginamit ko yung smoked paprika. Medyo mag-brown down yung chicken. Lagay mo na yung purong patis ng lorin's. Then keep on browning the meat. Pag medyo brown na, set it aside. Andito yung pinakalasa. So ang ginawa ko, nilagyan ko ng water. Tapos 2 eggs. Bale mangyayari, magkakaroon tayo ng egg sa ating shawarma. Optional naman yun. Then for the wrap, gagamit tayo ng flatitos. Hindi mawawala ang thinly sliced tomato, thinly sliced cucumber. Lagay mo na yung egg, and syempre yung meat. Gusto ko dito yung mas maraming sauce. Mas maraming garlic mayo, mas masarap. And yes, sobrang makalat. Nakalimutan ko din pala magsuot ng pants. Sorry. Tara, kain na tayo.